5 pieces of eggplant. Okay, ito na yun guys. Oh, ayan. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Shenra. So today's vlog guys, magluluto ako ng viral video na kung tawagin natin ay crispy eggplant octopus. So tara guys, na-miss ko magluto. Ito yung kanyang mga ingredients. Samahan niyo guys. Tara! Okay guys, ito yung kanyang mga ingredients now. So, mayroon tayong 5 pirasong talong, 5 pieces of eggplant. Okay, very big guys, nice, good quality. And then we have 3 pieces of egg, 1/2 cup of all-purpose flour. Okay, kasi i-mix natin siya dito sa breadcrumbs guys. Yung ating breadcrumbs. So, estimate nyo lang how many grams ng inyong breadcrumbs. Pwede nyo ding lagyan siya ulit. Then we have 1/2 tablespoon ng ating pepper. Pwedeng pepper powder, pwede ring durog na pepper. So, and then we have our water here kasi pagkatapos natin pabalatan ng ating talong, isok natin yung ating talong dito sa ating na-prepare na water. So, tara guys. And also guys, nakalimutan ko, mayroon tayo palang asin. Okay, salt. Don't forget to put some salt na egg. Okay, tara, samahan nyo na ako guys. Okay, tara guys. So, kunin natin ito guys. So, tanggalan muna natin na siya. Ito. Para hindi mahirap yung pag-peel natin ng skin ng ating eggplant. So, guys, we're using our peeler para mas mabilis. So, ayan na guys. So, okay. Kaya pala siya tinawag na octopus guys. Kasi ganito yung style ng talong. So, anuhin pa natin? Ihiwain pa natin ulit. One more. Kailangan hawakan nyo dito guys habang hinihiwa ninyo siya, no? Kasi para hindi maghiwalay yung kanyang mga niya. Some other parts na nahiwa nyo na. Okay. Para magmukha siyang octopus. Okay. So, ito na yung itsura ng guys. Talong. So, you must be careful lang. Okay. Or, pwede mo pa siyang slicing. Okay. Ito na yung guys. So, gagawin natin is soak natin siya sa water. Okay. Okay, soak muna natin ng 1 minute, guys. Okay, guys. So, habang nakasok yung ating talong, so, magbit tayo ng okay, guys. So, beat natin egg. Then, add natin yung ating pepper. And also our salt. Just a bit of salt lang, guys. Okay. Ganun lang ka-simple. So, kapag nag-dip kayo ng egg dito, guys, pwede nyo rin lagyan ulit ng salt. Okay. Ito na siya. Let's make dry our eggplant. Okay. Patuyuin natin siya, guys.
Okay guys, ito yung ating breadcrumbs. So, mix natin yung ating 1/2 cup of all-purpose flour. Paghaluin natin maigi guys. Ang laki ng mga ano natin guys, talong. Pwede naman yung mga regular na talong lang guys. Kasi ito yung napili ko mas malaki. Then, ano natin dito guys. Okay. I-set aside muna natin siya guys. Kasi, bago natin siya piprituhin, i-dip naman natin siya uli sa ating egg. Okay, then okay. Unahin ko muna itong 4 pieces guys. So, before ko siya i-prituhin guys, coat ko muna siya sa egg ulit. Then fry. That's it. Okay guys, ito yung ating kawali. Gumamit ako ng malaking kawali. Then, I add more oil. Para mag-crispy talaga siya guys. Okay. Initin natin hanggang sa maging, mainit na talaga yung mantika. Then, ilalagay natin yung ating talong. Okay guys, i-dip na natin siya ulit sa egg. And then, ipa-fry na natin. Kasi masyadong malaki yung aking talong. So, hindi siya enough sa bowl. Kasi, malaki yung ganituhin ko na lang siya, no? Then, saka ko siya ipa-fry. Ako siya prituhin. Put nyo tayo Okay? breadcrumbs. So, ayan siya guys. Okay. Okay, i-flip off natin. Oh, ayan. Ito yung ating first crispy eggplant octopus. Guys, kita nyo? Ayan. Kita nyo yun, guys. Yan yung octopus, guys. Yun yung mga kamay niya. Okay, second round. Delicious! Ayan na ang ating crispy eggplant octopus. Tara guys, magmukbang na tayo. Okay guys, tapos na kami magluto. Ito na yung aming crispy eggplant octopus. So, it's time for mukbang. Si Shane Rock, si Honey. Okay? Toast tayo ng ating cheer! Cheer! Kaka! Cheer! Let's eat! Nagsoft-drinks mo na bago nagkain. Okay, let's try. Tikman natin. Sige na, kainin nyo na. Tapos with sauce, guys. Ito yung aming ketchup. Kuha ka na. Mahal.
Wala ka nag-pray. Kasi may konti pang kulang na mga. May nakalimutan akong naidagdag na one guys. Ingredients yung crispy fry. Mas masarap siya pag nalagyan mo. Pero okay lang, masarap din. Sarap. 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 Say hi. Hello. Mm. Mm. Parang ako lang yung maganda dyan sa gitna. Sarap. First time nagkain ng ganito. Basta yung pantay. Ketchup. Sarap. Kaya siya tinawag na octopus kaya siya. Ano? Sarap. Kaya magpahain mo tayo. Pukpuk ka doon. Okay. Okay guys, thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. Kung nagustuhan niyo ang aking video, please don't forget to click the notification bell para update kayo sa aking bagong video. So, eto na guys, try nyo na magluto ng crispy eggplant octopus. Bye!